Sa finale ni Tatay, sa lahat po ng mga inuulit ko po nung nakaraan na video ko po na umabot po ng 1.3 million views on TikTok. Ayan, dahil grand finals. Tatati part 2 na di grand finals apo. Kadagiti amin na po nga dati ID na dita nga senior citizen iya sa Degyon na kita ID yo. Tadamdama alauna adalit i-raffle draw tayo. No asino ti mabunot isot isaruno tayo. Full package bitin na po. Hakay madanagan, libre aminin. Kabalyon to pa, timangguyod kanyayo to maudi nga kwan. Di ala, darang nga po ng tati senior citizen ID na tito yan. Ala, darang tati senior citizen ID na po. Dahito, iti may isa nga. Agdan na ka. Dahito, may isa po, iti kwa tayo, iti may isa nga bisitas tayo nga dati senior citizen ID na po. Oh, nagwapo ni Angkel nga Maximino Magat. Asin na po ti humabol. Awan iti humabol po. Amo yun kasi nga natayan natin kailangan tagliday-lidayan agragsak tayo mo ito maminsan di mo ante. Agpalakpak tayo mga rod. Agpalakpak tayo mga rod ay ta. Tihang agpalakpak tubuan ti tukak-tukak. Tihang agpalakpak ka no pangit. Kuna ni ante. Ali mga ro mga sonata nga ipay ko kada kayo amin apo kat dayti kansyon ko apo nga may samit na nga nabuhi dagiti amin nga chismosa. Siya gayam apo ni ng Guada Ordonez nagapupay tinumboy ang adanan Isabela nga mangibagbaga nga no ti paraangam kit na rugit maabak kat tungit. Ama nagpaisonte. Pero ang misis na may ngiting matamis bagong release sa Porpis. Asino ti Porpis dito Ado porpis di tao eh. Ala kayo, mapicturang kayo, maikanagan nyo. Amma nagpaiso. Dahil tadi ka visit ti DFWD. Ngam ti rason mo dagiti porpis. Apay kwartata ti pagsugsugal may. Paiso mo't ana. Sige manggarod, apo Mr. Jimmy Pagyo. Yan. Palakpakan tayo man dahil tinagwapong organista tayo po. Kaya Sunata ti Away, we are live tonight. Iti Sunata, ay hindi pala, naka-video po tayo. Sunata ti Away Band, please like their Facebook page, Sunata ti Away Band. Kaya i-follow and i-like nyo mo po. Iti Facebook page ni Inang Guada. Ayan, kaya kasamot, iti TikTok account ko nga Inang Guada pa-follow. Dahil ti ka Sunata katipay ko kadagamin ang Chismosa ti Bumarangay. Wen, para gadagiti amin nga chismosa di Bumarangay apo dahiti nga sunata. Kaya na magustuhan na apo dagiti mga aba ditan baka mabalin yung mga tungkulan di abot-abot dito ini. Okay! Ayan, happy watching to all the viewers. Ay, madigay naka-live. At tayo po'y nandito ngayon para po sa Grand Finals. Bukas po ang championship. Hep, hep! Ayan, hep, hep! Ayan, hep hore. Ay, shout out to all the Angadanan Gay Association over there. Di chismosa karuba Duwag istorya bigat aldaw ken malem. Diba ante? Amin nga chismis kit istorya managi pangan ay napsubla ngaruden nangitik out pailan ane ano nay gayem puskul tay bulsanan dimera igadu papaitan ken tinagdakan hey sana oh chismosa chismosa akaruba di pa ilang mapasmatay na tarabitab akiwan na hinto pa ilang aglabutab no tay bibignan ket madibab sana all this agad yun chismosa ay chismosa akaruba nagito yung apo nagito chismosa
President Sara Duterte is watching. Dito na naman po si Vice President, former Vice President Leni Robredo. Ang dami nating mga viewers from Malacanang. At iya po, lilipatan niya po magawad nga Kwantuan Gonzales. Di chismosa karoba, ket nalaing ay naglaing huwag istorya, sigat aldaw ken malem. Amin nga issue ket istorya na anika bitan na dakano babae na jay bagana. Piki-piki lamate, pikilen ni Auntie, tugaw-tugawan ni Auntie, dilpa-dilpatan ni Auntie, anya dayjay labos akendi. Pikilen ni Auntie, tugaw-tugawan ni Auntie, dilpa-dilpatan ni Auntie, dayjay natangkena nalakatan. Chismosa ay chismosa at taga-Alicia natarabitap tay ngiwat na aglalo tay at tantala ng ijay daya. Sana chismosa ay chismosa akaruba nalambaga tay sipit na agraman pay tay pingping na naka-rejuvenate. Ayan, dahil ako kasunata, dahil kakanta po kat awan pat matamaan na pagragragsakan tayo laing. Narigat met no kwas, narigat met no naabak ka nga ruden, naliday pa'y tarik nam. Di ba? Narigat mo't apo no naabak ka laga ruden, nagliday pa'y tarupam. Narigat tikas jay. Ay damdamag dapo ti premyo da karong nagipakita ti senior citizen ID. Tuno bigat angkal, tuno punpon, ado pay mabati nga partis ti baboy. Sigurado akan mga may sarday tapata ka. Ibati da paggulgulan. Dayjay ulo apo mabati mo laeng. Paggulgulan mo lang dayjay. Hanggang madanagan angkal tayo tada kanyang gisango nga saka ti pata. Ajay kanay nga pagpaypaya na takke. Di madam. Okay, dito mga siguro nga sunata apong ipaikukot ka dagiti aming nga mannalon. Dagiti nagagagat apong nga mannalon day dita. Nga inkarkarigada na pa'y tinagsaksagibo kano tano dala na po unan natatang rabi eh. Nagado, tinakita ka na bandiraan dito banda na to'y. Kaadwan apo dagita mannalon ana, takawon na lagi sa gibo. Parutan da dagiti bandira, nga ragiting nga taltalon. Iyakar na sa bali sa doon ibaga nga, awan mo, bandira na ako na nakinyakar na sa bali. Aramid ko mo lagamin day jay. Okay, dahil nga sonata katipay ko mga karagiti aming nga nahiling apan titaltalon. Nahiling apan agsagimo, agwagwag agraem ken agsika. No siya kuti agasawa piniyekto, dakel ukel na dakdakel, ngemukwel niyang kel. No siya tuti akayat piniyekto lalaki, ana urat ay di na urat anya, nalainga tumilpat. I went no kudut kumagan, kudut yung nagatel il parika, pem nagtimbo-timbo-kel kita em, bungaw met ni angkel. It was down here in Isabela, Ilimini, nga Alicia, ilalaki 150 may sarabi. Lucia tuti agasawa piliyekto, adot kwartanan uray bakit nga nakaam-ambem at nagpangset. Lucia tuti agayat piliyekto lalaki, anaurat ay di naurat, nalay nga umarikap.
babakla kay warajay kalsada. Among kikitain ko na dini makakasta ka tulo dumakil kang kunan. Okay kada gini apo pudpudutang dita nga naabakan ilaban nyo lang ta. At tapay apo nyi dalakip numaabak kay tata tapay dalakip. Bumawi kay dalakip. No kaya yung bumawi kapag patay na lang Antonino. I went no good kumagat good kudim nagatel ari kapem na timbu-timbukil kita kutun dumakdakel Hino sound ni Isabela ilimidi toy nga Alicia di babagla kay wara jay kalsada di bate bakit tumaabak makaungan di ba bakit tumaabak nakaungan akal nay won akal anya grag-grag saktay mo lang apo ibagay ng apil-pilo kayo uncle ko na okay dahito man garod maudi nga kantak na inaiturog dan apo ha nagkantak pa ka no won ka nun won ko na ko uri ko gugsot kay kumama sa babainte ko ma ana nariga mo no kunahin lang akuan ne makaturturog ni uncle lang i-compare ng uncle won damdamatay basit tani maragragsakan na ante ni umay katong bigat ante sa gagay satay amin nga estayro maawis amin na po nga nakasangpet at taita nga grand finals tuno bigat sa gagay satay nga estayro no basit apo ti apang tuno bigat doblienda pa iti estayro tayo 300 apo nga estayro ti ginatang tatatay nakitak suda nagsasabay kami di palingki aman ado ante talo nga po tayo aboy kabil na tanong bigat igado dinardaraan kan adapay ti adobo sure hits aman nya day tabi mo madam ay amo man no ubeng aday ti man apo nga sunata katipay ko makaragiti aming nga driver dagiti driver hanga nadawal nga simurot dagi asawa dan ti basit at rak pagpasensya nyo na po medyo nalaawak na talaga kastuyak apo. O rin ubiyay na ka po iti Facebook. And every Saturday po, nasa Meraki Garden po kami. Abangan nyo po ang Rayaw ni Ilocano sa Meraki Garden. Tomorrow, 6 p.m. to 8 p.m. Ayan, I'm with Aliyah. Reyna Mercedes. Ne, abore ka man, sir. Announcement, apo no, sino man tinakat... Sige, ulitan, sir. EDD1, size 7, EDD1, size 7 please. No, sino man po tinakatinag ti may sa nga tulbek nga naglaon ti refrigerator, washing machine, air condition, electric fan, ken radyo, adapay talungan wang na, 2 nga hektarya nga daga, naraupanan, yada duma, sinugsugutan da pa yan. No, sino man po dakin bagi iti may sa nga susi, iti Honda, Japayuki, Suzuki. Honda. Sino nga po taking kanya dito'y susi, nakatinag. Noowan ti mangala dito'y apo iyawid ko. Tunubigat sa karibo da ito yun. Arati lang apo ay bigited ko na dito management no, dati hanga makaawid damdama. Iga naman anak ko da ita susi, nga naglaon ti refrigerator. Ay, nuhan yung alati tulbak yohang kay makaapandam na may apanay, temok lakay king kanyat toy. Ang kay makadano na panay. Okay, sige dito mga sunata po kadi pay ko makarigiti aming nga driver. Nga imbati dagiti babagdan nga simuro dagiti babagdan ti basit at rak. Okay. Sapay la ko maapot ta maray-ray awan kay mot na.
Nanarigat met no, panay lalidayen ti iti marigrignan. Ayan, pa-follow and like po ng aking Facebook page, Inang Buada. Itan bakit ang sinatan, ket awan ka lumlumdaan. Di moon pag sinaanta, ay jakla kuman ipagbaga. Awan anay ado ang kwarta, kenado adilata. Amoon pag sinaanta, kas na urnos niya akasawa. Idi ubing nakibinoksin, idi baro nakibinato, idi lakay nakipinatay, idi tanatay gungunanapay. Awan nanay ado akwarta, kenado adelata. Amoon pag sinaanta, kas na urnos nga akasawa. Naldaw mi akong agpalpaliiwak, idi kastoy napasama. Nuwarigim tiyapay nakaimukat, nakalugan kamanen di pasit atra. Di monsan mailiw-liwag, di naramanap idi nabangkat lawag. Nga isot pagat atapak dan kasupon, daytoy bulsa. Itan bakit lipaten na pasit adrak ng teten katraksa. Tuy handog ko di mumitin kayat, inim ni masumet di basit atrak. Ulit ang apo nagasa tayo nga nakasangpet ita grand finals. Keto nabigat apo iti championship. Malpas apo ti championship dito parang purok sarana iti na sa dire. Malpas apo ti championship to nabigat dito purok sa dire. Talakip mat apo. Asahak katabay na ko madagita ka pagrupa na po makita ko ba lang italakip. Alarat ti dagdaga. Nagiti ko mari ka tumutong it. Di munsan mailiw-liwag, di naramanap idi nabangkat lawag. Nga ison bagat atapak dan kasupon, daytoy musak. Itan bakit aglinipatan, pasit adrak ng tetken katraksa. Tuy handog ko di mumiten kayat, inim ni masmet di basit adrak. Tuy handog ko di mumiten kayat, naim ni masken ka di basit adrak. Thank you. Thank you. Maudi nga kanta po. Dahil man na. Maudi nga kanta na po. Tamang murmura yan tayo mo tariga na makaturturog lat na nagnanayon. Matalbog kayon. Tatayon kung kunanan eh. Ano tinakita ka bakit tatay?
Ay, aji susi. Artanya anakku. Uncle. Wan. Wan, sige uncle. Dahil ti maudi nga kansyon ko man na po, kit ipaay ko man kadagiti amin nga. When, nahiling agsusuot ti balitok. Ay, sa bali ni Harley Dave ninyo apo, limaban ti national ayen. Siya kat limaban na lang ti purok. Per purokak lang. Taltalo kami pa naglalaban, umol pa di kalaban ko nga duwa. Awan. Ada nakitak tatay kami nga bakit? Agtugtuglap. Agpimpinta ko nanan eh. Kinuldeng di kalaban na. Namare matuloy pa ko na. Aratay po ni Rarian, alaan dan ang kailan ko na. So kunak, ala, agkanta akman kunak ta no mariing basit dagiti ri na dagiti kwatayo ko na. Okay, dahito yung mga nga sonata po kayo pa ikaw makaragidi aming senior citizen tayo. Nangig ko tatay na po kinantadan ng kanta ang lanta para katakanyayo. Dagiti adati dilay latag na. Ayan. I saw the light on the night that I passed by her window. Boom, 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 boom. I saw the flickering shadows of love on the line. She was my woman. She deceived me oh much when she out of my mind. My chismosa. Chismosa. I could see the girl was too good for me, but I was lost like a slave that no one could breathe. I'd break of day when that man drove away. I was waiting. I closed the street to her house and she opened the door. She'd still the laughing. I feel the knife in my head and she loved no more. Delilah. Delilah. So before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Boom, boom, boom. She's still the laughing. I feel the knife in my head and she loved no more. Mama, Delilah. Delilah. So before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Huwag susubukan. Masisira ang buhay mo.
maraming salamat po. Ngayon, i-check ko po yung aking Facebook page kahit nadagdagan lang po sana ng 10 followers. Nohan ka na yun natin sa nga pulong nga followers, agmalas kayo. Magkakanya. Sige nga Rod, agyaman na ka po. Na yung bigat ba? We, na yung bigat tayo aming katsapay lako maapin apo, taday ito nga kinaado tayo, tuno bigat, nga isuti pa naglaladingit tayo. Ah. Ay, tung. Kuna na. Makasangit ang lang. Na malagip ko man na di abong ko. Nagsangpat niya abong ko na moyo lang. Permiti pa ng patpatag na kanyaming apo ko na. Numabalbalinan na kaya nga makagat kami ti kuton. Ano kaya't nga madap, adya nga makuldingan, makwinom, masinit kami, ano kaya't. Iso na tirabi nga naturuga niyo balay na. Nagkatumulamok. At daigam na nga bunang ni Apo kung wala kay. Kuna na kanya, Apo, ay ayatang ka. Ang kakutkuti, abaya ko na. At dati kimigat kanya mga lamok. Tagbatag ko na nagtitanggad ko. Kasi na kami ngay ayatan na Apo kung wala kay. Isunod na makita na nga mangkagat kanya mga lamok, tagbatan na. Makasagit ang manan. Awan na nagtaduri sa kagasot. Ano? Ay, ba ite? 20 pesos. Der ng guwada. Dayti nga surat nga nakiba sa itangal daw Apo. Ket nagapo itigayam tayo. Ngari barangay Kagawad, Gonzales, iti San Fernando, Alicia, Isabela. Kinunana iti surat. Der inang guwada. Idin tamang tumungtungag sa Dikuhliyo, ket nagtalawag iti balay mi, ket napana garod iti syudad iti Bagyo. Inadaywak ni sulisog, ngimimay ni panubog. Bayad pa nagpagnak inang guwada ti Burnham Park, nasabat ko ni Parigudo. Parigudo. Di mo't sikat ng bitak, dagiti kristal, ti ubat ko. Ay, sa balen. Okay, thank you so much po sa 20 pesos po para sa ating sunatri. Madi mabali no babain tila. Amuyo agreg-reg dayta. Agreg-reg. Dapat adakadwa na ito'y uray duwa nga 50 lang. Padasan tay lang. Asino mang tadapot iduwa nga 50 ditoy. Bagla pag sigarilyo umot anin niya mga poskuro pa dagitoy. Duwa nga 50 ulitak. Asino ti magtad di duwa nga 50 toy. Gayawat kayo tagargur tabok ni ura. Hanyo urayan ng Apo nga aja attorney Apo ti agsaon. Ti sangwan. Hanyo urayan ng Apo. Kaya yung pa nga mga attorney Apo nga bisitat si mga family ita nga rabi eh. Bainte. Ala, agreg-reg talaga atoy. Nimbag nga oras tay amin gagayen. Kit itangarod nga kanito. Kit pinagdadawat isag 20 pesos lain. Ngem nangkil imuksot, mamamot gayam. Isumulat tatay makita, nalabaga ti bibig na. Imasitikak tong! Okay, sige nga rin, tagyaman ng Apo, panakpakantay mga rin magbagi tayo, madadata grand finals. Ngayon sapay lako maapo, tadagiti aratoy tata, pang-asiyo. Awan, ti makiskis sayan kanya tayo. Ala, bainti ni Uncle, ket mayat ibulsa. Dala kita ko la yellow, Uncle. Sige nga, Ro. Thank you so much. Malboro Red man ako doon.